I'm at the underside of the car and we're going to use this 14 mm socket for the oil drain plug. We're also going to use this torque wrench para makita natin kung gaano din natin siya kahigpit ibabalik after natin ma-drain yung oil. So nag-budge na siya in 20 foot-pounds. Diyan din natin siya ibabalik mamaya. Pag Newton meters, 27 Newton meters. So iba naman para dito sa oil filter housing. Hand tight lang yan guys, hindi yan masyadong hinihigpitan. So lipat ko lang tong socket sa ratchet type na wrench para mas madali nating maluwagan yung drain plug. Yan, pag maluwag na yan guys, ready na natin yung drain pan. Pwede na natin yung kamayin para mas makontrol natin. Ginamitan ko pa siya ng sakit ulit para mas madali siyang matanggal. Yan, mas madaling lalabas yung oil kapag warm siya. So, start mo yung sasakyan, let it warm for a couple of minutes. Hindi naman masyadong mainit guys. Tapos, huwag nyo kalimutang i-open yung sa top side ng lagayan ng oil guys para may daanan yung hangin. So, after that, buksan din natin yung oil filter housing. Pagtulo na lang yung dito sa oil drain plug. Yan, so tumutulo na lang yung sa oil drain plug. Lagay na natin yung oil cap wrench. So yan, nira-rubber mallet ko siya, tap-tap lang para lumapat ng husto. Hindi masugat yung housing. So tapos dito mahigpit yan pero i-tap-tap lang din natin yan. Yan, hindi siya masyadong mahigpit guys, hindi yan hinihigpitan ng sobra. Ratchet down lang natin pag lumuwag na. Yan, after that pwede na naman nating kamayin yan guys para mas madali nating mabuksan. So maganda yung lapat ng rubber seal nito, no. Yan, pag matanggal na natin to, linisan na natin, then prep para maibalik mamaya. Lilinisan din natin yan, yung part na yan guys, yung nagdikitan ng housing. So dito guys, pinupunasan ko na lang tong mga to. Wina-wipe clean lang natin using yung old na cloth. Pwede rin rags or anything na pang linis guys. So nalinisan na yung oil drain plug. Next yung oil filter housing. Linisan na natin bago natin ilagay yung bagong element. Yan, nandyan pa yung luma niyang rubber seal. Ito yung bago nating oil filter element, cartridge type. Yan, element lang siya, may kasama na siyang bagong rubber seal para ipapalit natin. So yan yung code niya, 04152 YZZA6 para sa 10.5 Gen na Corolla Altis. So dito tinatanggal ko lang yung luma na rubber seal. Tapos unpack natin to para maipalit natin. So bago natin ilagay yan,
i-lubricate muna natin. So binuksan ko na tong 1 liter. Lagyan ko na tong medium natin, sukatan natin para lagyan lang natin ng drops yung ipapalit natin na bagong rubber seal para maganda yung lapat niya. Tsaka natin spread evenly sa rubber seal. Yan, ilagay lang natin siya dun sa housing. Then after nyan, ilagay din natin yung element para ready na tayong bumalik sa underside. Yan, spring loaded lang din pala dito sa oil filter housing, kaya yan nagbabounce. So back to the underside, medyo may droplets pa, no? Pinupunasan na lang natin, tapos i-wipe clean ulit natin dito sa housing. Linisan lang natin mabuti para walang maiwang dumi. Yan. Make sure na tama yung lapat ng threads. Tapos dito, hintayin lang natin na lumapat yung lip ng oil filter housing dun sa metal. That way, mararamdaman natin kung mag-stop na tayo. Tapos konting higpit na lang, konting tap. Ito, tanggalin na natin yung cap wrench, oil filter cap wrench. Konting linis lang, then ready na tayong maglagay. So another punas ulit sa ating drain plug. Yan, check natin para maganda yung lapat ng threads. So hand tight muna, tsaka natin gamitan ulit ng socket wrench. Hanggang medyo humigpit lang siya, guys. Tapos para sigurado, i-torque wrench natin para balik sa dating 20 foot-pounds. Yan, dahan-dahan lang, guys, para hindi natin masobrahan. Yan, walang uwang yan. Ready for the top side na tayo. Pwede na tayong mag-fill ng oil. Punas-punas lang natin yan, guys. Yan, sinasara ko na lang yan ulit kapag tumutulo na lang siya kapag nagde-drain tayo. Yan, funnel naman. Lagyan na natin ng 4 liters. So ang nilalagay ko dito is 4.5 liters para sa 10.5 gen Toyota Corolla Altis. So ang engine pala nito is 1ZR FE. Mula dito sa Philippine market, ginamit siya sa Altis 2011 hanggang 2022 kung hindi ako nagkakamali. So ito yung engine na dual VVTi. So dual overhead camshaft. Ito is 400 ml, 0.4 liters. Dagdagan lang natin ng 0.1
liters or 100 ml para makompleto natin yung 4.5 liters. Medyo may natapon pa nga kanina, so medyo dinagdagan ko lang din yan. Yan, wipe clean lang ulit guys para malinis yung trabaho natin. Pati yung mga gamit natin. Yan, pagkabalik natin nitong oil cap, pwede na natin siyang i-check. Medyo patakbohin natin para makita natin kung meron siyang leaks or meron ibang issue na mag-a-arise bago natin siya i-road test. So yan, final check. Na-check na yung underside. No leaks so far. Bago natin i-fire up. Dito, paandarin lang natin ng mga 20 seconds siguro para umikot lang sa system yung oil. Malagyan yung oil filter housing ng approximately dun sa nabasa ko 300 ml or 0.3 liters ang pumapasok dun bago natin i-check yung full na kung tama yung oil level natin gamit yung dipstick. So dito pinaandar ko siya. Yan, wala naman siyang leak sa ilalim. Wala ding ibang issue na nag-arise. Yan. So dito patapos na tayo, i-check na lang natin. So yan, di na makita yung bagong oil ano. Linis. So yan. Check natin kung full ba yung oil natin. So yan, tama, nandun siya sa second dot.